Sabong, eh, nandito naman tayo sa ating chicken talk o morning talk, kumbaga. Ito'y usap-usapan lang, wala nang iba po. Ito'y exclusive sa exclusive sa magmamanok lamang. Kahit hindi naman magmamanok, kung gusto nila makinig, okay lang naman yun. Baka maging magsasabong din sila balang araw po. Ito pong pag-usapan natin mga kasabong, iyong demon driver na naman po, kasi ano talaga yung may palaging nagtatanong na ano ba talaga ang eksaktong oras na ipainom, mga kaibigan, mga kasabong. Yung demon driver po ay wala po talagang anong oras yun na example po. Pumutok yung tama ng demon driver, kung ipaano mo ng 15 minutes or 20 minutes, hindi tayo makadikta doon, mga kasabong, kasi may mga lugro-lurgo pang ayusin ang masyado, yung pagkabit ng tari ba o ano, baka matagalan, mga kasabong, di ba? Lalo na okay lang yun kung na-fix na yung sustahan nyo doon, di ba? Di na kayo mag-ano, kasi itong demon driver, mga kasabong, 30 minutes man, 20 minutes man, yung oras yun ay effective na po yung tama ng demon driver po, ay hindi natin yun mabadali, masabong, yung nga tayo ang mag-ano, kailangan po maghintay natin yung mga kasabong. Kasi alam mo na, may mga lordo pa, magpahit pa ng manok, dapat doon, mga kasabong, ipainom nyo na lang sa ano, yung pagkatapos ng pagkabit ng tari po. Para ano ba? Kasi kung lagpas naman yung oras na pumutok na yung tama ng demon driver po, okay lang naman yun. Hindi naman yun mawala ng dalawang oras. Di ba? Nandun pa rin yun, mga kasabong, di ba? Di, ang sa akin dyan, mga kasabong, wala talagang exact na time na painom mo yun. Sa akin lang, pagkatapos ng pagkabit ng tari po, doon mo ipainom. Kasi ano yun, mga kasabong, hindi mo yun madiktahan yung circle sa ano, yung time talaga na magsabong, kasi ayusin pa yung mga lubruhan, mga kasabong. Yung pagkatapos din, okay na yun, kasi pagkatapos ng pagkabit ng tari na yung ano, di pag-akyat mo sa roida, pagkatapos ng lubruhan, yun, nalabanan na. Hindi tayo makadikta, mga kasabong, kaya wala namang problema yun, mga kasabong, kasi yung tama naman ng tablita po ay ano yun, 2 hours siguro, 2 to 4 hours yun mawala, di ba? Hindi naman yung kagad mawala yung ano, yung dusi, anong tama nung ano, yung demon driver po. At saka tinatanong din nila, mga kasabong, ano ba yung spray daw, isprayhan ko daw, di, tubig lang yun, mga kasabong. Yung may dala kong spray, yung spray lang na ano, mga kasabong, yung naupos pa na tubig ng laman ng alcohol ng inyong spray, lagyan nyo yun ng tubig, gamitin nyo yun pang spray ng demon driver po, kasi yung demon driver kasi nakalagay doon na iano mo sa tubig, kasi para daw dumulas yung ano po, yung capsule po, yun ang ano doon, kaya in-sprayhan ko po ng tubig yun. Iyalangan naman, magdala pa tayo ng mga baso doon, ano natin, spray na lang. Tapos ano mo doon sa isubo mo, sumano po. Kasi, ang ano doon, yung tubig, pampadulas lang yun. Pampadulas lang yun, mga sabong. Kasi marami na rin na intrigue dito sa demon driver po. Lalo na yung baguhan lang, umpisa pa. Hindi nila alam po na ano yung demon driver po. Makita nyo yun sa mga label nila, kung ano yung mga vitamins doon, ano yung dapat gawin sa capsule na yun. Tingnan nyo lang po doon, mga kasabong, kung interesado talaga kayo po. Kasi yung sinasabi ko, walang exact na oras yun, kasi hindi tayo maka decide sa ating sarili na ilaban kagad, kasi hindi naman natin yung subungan. At saka
Yung spray po, tubig lang yun po. Opo. Yun lang po ang paglilinaw po sa Demon Driver po. At saka itong mga katanungan din mga kasabong sa akin na ano ba daw talaga ang dapat ipusta mo sa iyong manok? Yung katamtaman yung ba, mga kasabong, yung exact na price na ipusta mo sa isang panlaban na manok po. Sa akin naman mga kasabong, ay wala namang exact price yan. Depende yan sa bulsa mo mga kasabong, diba? Pero kung ang usapan ay yung hindi kalugi, yung, siguro mga kasabong, yung 3,000 po, exact po talaga yun mga kasabong. Kasi yung manok po, nagkaedad ng ano, kung medyo pagulangin mo yung manok mga kasabong, medyo atrasado ka doon mga kasabong, alanganin ka kasi yung 3,000 mga kasabong, kulang yun kasi ang kantidad po ng mga pangmasang kantidad ng manok panabong po eh nasa 3,000 to 3,500 po yung may edad na po, yung katulad ng mga 2 years and a half, 3 years old, yun ang pinakamurang kantidad po dito sa probinsya, probinsya po, yung 3,500 to pinakataas na yung 10,000 po. Pero kung ang manok mo ay nagkaedad lang ng mga 11 months old, 14 months old, eh pwede na yung 3,000 po mga sabong kasi dito ang bintahan ng mga isag, maliban lang po sa mga farm dito mga sabong, dito lang sa labas-labas mga sabong, kabili ka po ng 1,500 2,000, kaya yung 3,000 mga kasabong, pwede na po kung sarili mong manok mga kasabong. Diba? Yung 3,000 mga kasabong, ay talagang enjoyment lang po yan. Pero kung gusto niyo ng ano, nabawi lang talaga lahat yung paghirap nyo, yung lahat ng kinain ng manok, yung papurga, yung mga kulang po yun. Pero kung kwintahin mo talaga mga kasabong, 5,000 talaga. Pero yung 3,000, yung pangmasa lang na ano yun mga kasabong, yung enjoyment lang talaga mga kasabong ba, di ka nalugi doon mga kasabong, yung alna kung iyo lang yung manok, yung 3,000 pwede na yun mga kasabong. Eh kasi, pag ano naman, yung pinustahan mo ng 8,000 to 10,000 yung manok na yun, istag, ano na talaga yun mga kasabong, yung medyo mabigat na po. Pero kung enjoyment lang talaga mga kasabong, yung tamang-tamang pusta lang po, yung tamang tira lang po na pangsundal talaga sa mga panglaban mo, 3,000 PD na yun mga kasabong. Kasi yung 3,000 naman mga kasabong, hindi naman yun masyado mabigat. At saka kung manalo ka doon, bawin-bawi ka na po doon mga kasabong. Pero hindi na yun, hindi ka na magpunta doon sa mga pinapapurga mo, vitamins mo, hindi mo na yun na dapat pintahin mga kasabong, pintahin mo, kulang talaga yun. Pero kung sarili mo lang, yung 3,000 mga kasabong, talagang okay na yun. Enjoy ka na doon mga kasabong. At saka, kung conditioning lang naman, mayroon namang kubring conditioning, di ba? Pwede na yung 3,000 mga kasabong. At saka, ito kasing magsubal ka ng manok mga kasabong. Kailangan mo talagang i-condition din. Kasi, maliit na pira lang yon sa 3,000 pesos lang yon, pero mabigat na rin yon sa bursa mga kasabong, di ba? Kasi alam mo na ang ano ngayon, pero kung talagang gusto mong manalo talaga, talagang i-condition natin mga kasabong, para naman may bawi yung ano natin, yung 3,000, di lang na na-enjoy ka lang kasi na isabong, na ilaban mo, kailangan mo rin i-condition yun mga kasabong para naman ma-enjoy ka sa iyong pag-aalaga. Kasi mga kasabong, yung mananalo tayo sa ating paglaban, naka-enjoy mga kasabong, yun natin ma-explain yung dito mo sa loob, lalo na kung ano mga kasabong, yung ikaw ang nagpalaki, ikaw ang nag-breed talaga. Talagang enjoy na enjoy ka mga kasabong, kahit nga dito mga kasabong, sige, analo yung manok mo, hindi yung mawala yung inuman mga kasabong, di ba? Lahat ng pira, pamalato po pala, wala nang matira mga kasabong. Tapos, inuman pa kayo, yung pulutan nyo, ubos lahat mga kasabong. Yun ang tinatawag na enjoyment talaga mga kasabong. Ito kasi yung pagsasabong mga kasabong. Hindi mo talaga ito sinasabing, yung pang pira lang talaga ang habol mo ba? Hindi mga sabong, enjoyment lang talaga ito mga sabong. Kaya tayo naman mga sabongiro, hinahinay lang.
Okay lang naman yung sugal ng malaki kung mayroon tayong maraming extra, mga sabong. Kung ano lang talaga, italagang unahin natin yung pamilya natin, mga sabong, di ba? At saka, yung manok naman, pwede naman niya pabayaan, yung peanuts lang, di ba? Hindi, kung magkapira na, mas maganda yung eksaktong sugal lang po. Unahin natin ang pamilya natin po. Kasi itong pagkasabong, mga kasabong, ay talagang enjoyment lang ito sa mga magmamanok talaga. Eh kasi kung manalo tayo ng kasabong, hindi natin maipaliwanag yung saya natin, yung saya na nakuha sa ating sarili po. Napaka ano natin mga kasabong, lalo na pag tayo nag-treat sa isang manok, nanalo po, ay napakagandang ano sa ating sarili yon. Kaya sa akin mga kasabong, yung 3,000 ko, okay na rin po yun mga kasabong. Hindi na yun mabigat. Hindi na yun, ano, sabong. Kasi, hindi naman 3,000. Ano ngayon? Maglikom ka ng pila. Saka na ang laban po. Kasi itong maglaban talaga, magastos yun kasi magkondisyon ka pa eh. Pero kung bubling conditioning lang, yung B12 inerbo, hindi masyado yun. Okay. Yung 3,000, magsabong talagang eksaktong-eksaktong lang po. Di sabi nung, ano ko, 1.5 daw, pwede na. Pero yung 1.5, mga sabong. Alanganin na yung mga sabong, lalo na yung hindi, talagang lugi ka doon mga sabong kasi yung manok mo na 11 months old, eh kakahalaga na yun ng 2,000, 2,500, di ba? Kaya sa mga dito lang ba mga sabong, eh kung kalaga yung manok mo ng 1,500, lalo na 1,500, tapos ang kusa mo 1,500 din. Di talagang lugi ka doon mga kasabong. Dapat yung mga 11 months, 3,000 talaga. Yun ang pinaka-fix na pusta. Sa akin lang yun mga kasabong. Baka may remedy yung iba dyan na gawin nilang 2,000, okay din yun. Pero sa akin mga kasabong, yung 3,000 talaga ang pinaka-accurate na pusta ng isang magmamanok na gusto lang talaga enjoyment sa buhay ko. Alam nyo na mga kasabong, kahit paminsan-minsan lang tayo maglaban, eh na-enjoy naman tayo dito kasi mag-pleading tayo mga kasabong. Mag-equip ka, pabayaan mo munang lumaki, medyo gumugulang yung manok mo, kahit makapanglaglag lang ng isang bisis lang po, tapos hilapan mo, di ba? Kung may mga 10 manok ka, enjoy na enjoy ka na doon mga kasabong. Lalo na pag nag-breed ka pa ng, siyempre, yung kahit small time lang, kahit backyard lang tayo ang kasabong, pwede nga magpinta rin. Para naman may pambili ka ng patuka doon sa mga manok mo. Pero kasi dito sa probinsya mga kasabong, yung manok dito ay mayroon pang 1.5 eh. Yung 1.5 mga kasabong, 8 months, lugi-lugi ka na doon mga kasabong. Kasi biruin mo, magpurga ka, tapos pagpurga mo, magbacterial plasing ka pa. Diba? Okay lang yung pobreng pampurga, yung tinatawag na bunga, mga kasabong, di ba? Pero, mga kasabong, yung 1.5 talaga, okay ka doon, mga kasabong. Hindi na ka, ano na dito, 8 to 9 months old, ang eksaktong presyo talaga yan, 2,500, yun ang pinaka-alugi ka pa nga doon, mga kasabong, eh. Dapat 2,000, pero alam mo na, dito sa probinsya, hindi naman yan bumibili ng ano, minsan yung mga ibang mga kaibigan nito yan, pagbili, itarik agad eh, di ba? Pero itong dito sa ating mga alaga, mga sabong, yung 2,500, lugi ka doon. 3,000 talaga ang pinaka-exacto yung 11 months old, 14 months old, okay na yung 3,000. Pero alam mo na, magkaibigan, tumatawad. Lalo na, nag-breed ka, 2,500, okay, sige. Wala namang problema sa atin, mga sabong, basta ma-enjoy lang sila. At saka, makapagbigay din tayo ng mga manok sa ating binibreed po para naman ma-enjoy sila doon, di ba? Pagbigyan natin, pero kung palagi naman ay minsan-minsan mga kasabong 2,500 talaga presyo doon kasi kung 1,500 mga kasabong 2,000 man, kung ikaw nag-breed lugi ka doon mga kasabong, kaya yung kasi dito sa probinsya mga kasabong hindi tayo maka hindi sa mga kaibigan natin eh. Kaya minsan nga, ibigay na lang natin, di ba? Itari mo, tapos magpusta na rin ako. Yung mga ganun na lang, mga kasabong. Kung pwede mga kasabong, ipustabili. Uso rin dito sa, uso yun dito sa probinsya, mga kasabong. Yung pustabili po. Hindi ko lang alam, solution, kung may ganun na po. Dito sa probinsya, mga kasabong.
kung medyo kapos ka, ikaw ay feeder man o nag-aalaga ng manok, ang style ng mga kasabong natin dito ay kustabili po. Yung kustabili, ano mo yung manok mo sa kaibigan mo, tapos yung kantidad na inano mo sa kanya kasabong, example, 2-5, idalang pusta na yung kasabong. Kung manalo man yun, ay 5,000 ka po. Ganun dito mga kasabong. Diskarte-diskarte lang po. Yung iba nga, yung parintahan mga kasabong, anong tawag doon mga kasabong? Yun, mga kasabong. Yun lang ang maishare natin sa araw na to. I hope nakita nyo rin yun sa inyong mga sarili mga kasabong. Yung kayo ay maglalaban din, di ba? Yung postabili mga kasabong. Kaya yun lang talaga. Sana enjoy lang tayo sa ating buhay palagi para naman gumanda at ma-enjoy palalo ang ating pagsasabong po. Maraming salamat po.